Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Brother Bryan. Salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. At sana patuloy ninyong suportahan ang YouTube channel na ito. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Salamat at God bless sa inyong lahat. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng makapagkaloob. Mamahalin niyas ni gintong sinukob ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyan pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng makapagkaloob. Mamahalin niyas ni gintong sinukob ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, na makapiling ka, kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya ng makapagkaloob. Mamahalin niyas ni gintong sinukob ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa aking hinihiling.